Yan na, no? So, ito, derby size versus hack fight na naman to. Nung last time, ito naman, maliit yung isang paa niya dito. Ito naman, maliit yung paa niya sa gilid, no? So, kaya sila nalagay sa banusan. Pero derby size talaga to. Class A to, mga aji, kung hindi lang na ano. Kung hindi lang sila na-reject, no? Class A yung mga yan. Warap pa rin mga Ajay, no? So itong laban na to mga Ajay, ito talaga ubusan ng lahi to. So yung derby size natin na napakahaba, tignan nyo na lang mga Ajay, no? Class A dapat to kung hindi na nakagatan ng puncher to, no? Pero okay naman siya mga Ajay, hindi siya yung dispalinhado talaga, no? Tignan nyo gaano kalaki. Yan. Tapos ang kakalabanin niya lang mga Ajay, siguro sa paa to, 7 lang to sa paa mga Ajay. Mahaba talaga yun. Pero makatawan naman to. Pero talaga mahaba masyado yun, no? Yung kalaban. Okay, game. Kampihan na, no? So ito, derby size versus hack fight na naman to. Nung last time, ano ba nanalo doon? Hack fight ata. Tapos bumawi din yung derby size. So ito, game. Hindi na natin patagalin pa mga Ajay, no? So gusto ko kasi mag-enjoy kayo. Tanta din natin kayo ng mga laban ng gagamba. Yan. Sige. Game. Naku. Ito talaga mga kaji. May mamamaalam dito, no? So, isang banggaan lang to mga kaji. May matutulog talaga dito. It's either yung derby size or itong hack fight, no? Bam! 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 Naku! Sino kayo nalaglagan ng paa? May nalaglag na paa mga kaji, hindi ko alam kanino to. Naku, grabe yung hack fight to. Naghahanap. Aray, aray, aray! Aray, aray, aray. Gigil na gigil mga kaji. Pero may kagat siya, no? Malaki yung kagat niya. Okay, game. Sino kayo? Nakagatan sa paa din pala yung derby size, oh. Naku, parang aatas yung derby size mga kaji. Oh, lakan, lumaban pa din. Ulihin mo, sige. Sige. Sige, ratatat, ratatat, ratatat. Yan, bam, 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 bang, bang, bang. Ako, sumasapat din yung derby size. Uy, atras sa mga Ajay, hindi niya kaya sa balyahan talaga, no? Ang layo ng diferensya sa paa na ito, ha? So, laglag siya. One sorry. Okay, isa pa. Isa pa. Ang haba talaga ng kalaban dyan, mga Ajay. Naku, matras na siya, oh. Grabe, hindi niya kaya sa balyahan, no? Manipis kasi siya pero sobrang haba niya naman mga Ajay. Kung haba sa haba lang, shitty lang kalaban niya. Luya na yung shitty pero umaatras na siya. Natin kung may comeback pa to. Ah, wala na talaga. So last one na lang mga Ajay, last one na lang. Last one na lang. Hindi niya talaga kaya. Napasaktan din siya siguro mga Ajay yung balyahan nila, no? Last one. Grabe, parang mamamatay na rin to. Silence. So, yun lang mga Ajay. Umaarya na talaga yung pang-derby natin, no? So nakagatan yung paa niya sa likod and dito naman sa pusod mga Ajay, pero umarya na talaga siya. Ayaw niya na, no? Dalawang beses siya nakipagpigaan, ayaw niya na. So ang laki niya talaga, oh. Ang lit-lit ng kalaban niya. Pero papatay na rin tong kalaban niya mga Ajay. Oh, pero grabe ang tapang kasi. Naku, bumapalag siya. Naku, luko kumalag. Sandali, isa pa. Naku, nakakaramdam siya, mahina na daw yung kalaban niya, ano? Mahina na daw yung kalaban niya. Be, saan pa natin? Nakakaramdam siya. Nakakaramdam siya mga Ajay. Isa pa. Nakakaramdam siya na mahina na yung kalaban. Pero nakagatan din siya.
So, ayaw na talaga. So, yun mga Aji, declare ko panalo dito yung pang-fight natin. Tignan nyo kung gaano kalayo yung paano. Sa diferensya sa paa mga Aji, oh. Ang layo. Ayan, oh. Ang haba talaga. Pero wala, bumigay siya. So, tabi na natin to. Kuha tayo ng panibagong gagawin. So, ito mga Aji, favorite kong pareho to. Banusan pa rin to mga Aji. Favorite kong pareho to. Derby size. Derby size na derby size. Ito talaga, match na match to. Walang kabig yan dyan mga Aji. Wala ka nang ihingin pa dito. Ayan o. Ayan o. Very beautiful. Malakas pareho. So medyo maliit lang yung paa na itong isa. Ito naman, maliit yung isang paa niya dito. Ito naman, maliit yung paa niya sa gilid, no? So kaya sila nalagay sa banusan. Pero derby size talaga to. Class A to mga Aji kung hindi lang na ano. Kung hindi lang sila na-reject, no? Class A yung mga yan. Ang gagandang sukat niyan. So, game mga Aji, hindi ko na patagalin, no? So, mamili na kayo dyan. Again mga Aji, yung lucky link ko nasa baba. So, ngayon palang araw na to, panalo pala ako ng 4-9 mga Aji, no? So, pakita ko na ng picture mamaya. Picture. Ito yung itim, ha? Yan yung itim. So, para lang makita nyo, itim na gagamba. So, yan siya. Malakas, maliksi. Okay, ito naman yung isa. Nakita nyo na to. Malakas and maliksi din. Si malakas sa kasi maliksi, no? Okay, game. So, nasa inyo na lang mga Aji kung dito kayo sa itim o diyan kayo sa tigre na yan. So, game na. Uy. Talikod. Harapin muna natin. Okay, game. Naku, nanggaling sa baba, no? Naku. Wrong timing tayo doon mga Aji. Sinikwat sa baba. Hala ka, nagkakambak pa. Kambak pa. Naku, may natanggalan ng paa ng itim. Naku, grabe, kinambak pa. Ang lakas. Ang lakas mga Aji. Sige. Naku, grabing willpower. Yung anak ko nagising na. Ayun, no? Ayun, no? Hi! Hindi mo akong baby. Ayun, no? Kasi na, game na. Grabe, kinambak pa nung tigre. Sige. Oh, isa kalabay mga Aji, isa kalabay. Pero laglag ng isang beses tong itim. So, yung anak natin nagising na, no? Yatin ko, may isa pa. Parehas basag ang mga ngipin yan. May tama, no? Uy! Run. Tatakbo na tayo itim. Tatakbo na ata. Ako, click ko ikaw dito later lang. Okay, tingnan natin ng isa pa. Naku, sasakot pa yung itim. Yan na. Binalikan na ng itim. So, laglag ng isang beses yung itim. Natanggalan ng paa. Grabe. Wait lang. Laglag naman ngayon. So, tag-isang laglag na mga Aji. Isang laglag, no? Tag-isang laglag na sila. Laglag yung itim, laglag din yung tigre. So, ito na. Magkaalaman na sila. Grabe. Kinambak, tapos nagkambak, tapos kinambak ulit. So, yan na nga. Ayun na. Finish na this. Wala nang takas yan mga Aji, no? Kinaagat sa likod kahit ayaw, no? Yan po yung ibig sabihin yan. Kinaagat sa likod kahit ayaw. So, 1, 2, 3, win, lose. So, ganun lang kabilis dapat kayo mag-desisyon, no? Pagkagat, bilang kagad, hinto, bilang kagad ng 1, 2, 3. So, panalo yung itim. Napakagandang laban, no? Wala akong masabi dyan, mga Aji. Sulit na sulit. So, winner yung itim. Natanggalan pa siya ng paa, mga Aji, oh. Natanggal pa yung paa ng itim, pero panalo siya. So, grabe din yung comeback ng tigre, no? Kudos sa kanya. So, yun lang po. Grabe ang init. Pinatay namin ng tekpan, mga Aji. So, yun lang. God bless you all. Next naman na gagawin natin, pakainin natin yung huntsman ko. Papakainin ko ng ipis and tignan natin kung maganda yung takedown niya. And tingin pa ako kung may laban pa ako magpapakita sa inyo kasi napakaganda ng mga ganung mga. Sulit na sulit kasi nga loaded siya. Condition na sila, no? So yung mga gagamba mahirap na rin talunin and talaga kakambak at kakambak sila kung may chance silang kumambak. So yun lang, God bless you all.